kami ng Alnada Park, guys. Mga ka-lovely pala. Hello guys! Hello mga ka-lovely! Ayan, nandito tayo ngayon sa Alnada Park. Nada Park pala. Kasi sabi nila dito daw gaganapin ang fireworks ng 91 Saudi National Day. Kaya abangan natin yung guys. So, for the meantime, tayo ay kakain muna kasi sobrang lobat na talaga si Lovely Lily at ang aking manager ngayon kasi gutom na kami guys. Magsusus lang ako. Itong, di ba may paislak si Mayora ng ating damit. Na fireworks na. Wala pa tayong kain, kaya ako'y walang energy. Magsusus lang ako guys. Kasi parang mahaba-habang lalakbayin tatayo. Kaya ko lang din mag-shoes kasi naka-slacks ako. Parang uniform na. Okay lang, no? Ito ang ating mask, guys. Dumadami ng tao. Maganda ang mask. Diba? Ganda ng interior nila. Ayan guys, naghihintay pa kami 9 o'clock pa bali ang fireworks. Wala pa. So tumambay lang kami muna dito. Ayan guys, nag-order lang si Borja. Naghihintay. Basta mocha crap na sa akin. Hiring na guys, kanina pa kami naka-early. Maganda sana pag nasa habang naghihintay, piniprepare pa nila ang order, and then habang naghihintay para sa fireworks, di ba 9 pa mag-start yun, no? Mag-start pa 9 pa mag-start pa nung aga-aga pumunta dito. Maganda mo dyan. Sana all. Ayan na guys ang order natin. Super gutom na kami. Kasi magsa 7 pa lang and 9 o'clock ang fireworks. Saan natin? Ano kaya itong in-order ni Borja? Ano ba yan? Parang cookies nilagyan lang ng full chocolate. And then, ito, ano ba yan? Ice ang in-order, binigay. Tubig. Hindi ito ang order ko. Tignan nyo guys, ganyang kadami oh. Andun pa sa doon. Nagkakaubusan na sila ng ice. Ayun na oh, dapat to shake to. Wala na, my god. Binawi na lang. Pero in fairness, masarap naman ang chocolate pancake nila. No?
kanin. Wala. Yan ang Naubusan na guys. So doon, ang dami pa yan doon. Kasi dito ginanap ang fireworks. Saudi National Day. Naghihintay pa kami, time check. It's 7:45. May isang oras pa kami. May isang oras pa kami maghihintay. Kaya chill na lang din. Kaysa doon kasi mainit. Mamaya papakita namin sa inyo mga kalabo yung picture ng park. Madilim siya eh. Hindi siya. Ngayon kumakain kami chocolate overload. Pancake niya, grabe masarap. Gawa tayo din ang kirita na tayo. Tapos gawa tayo pancake maliit, no? Maliit. Meron sila. Meron bilihan yan. Oo, no? Yung parang waffle na. Pero maliit. Bili pa ako ganun dahil ko sa Pinas. Tapos gawang ko ginawa nila mak. Hindi na nila sinara. Habang mainit, nalagay na nila. Hindi na ba sinasara yun? Sa akin hindi. Sinasara yun? Buto yun. Nakabili na sila ice. My God. Ngayon pala. May ice. Nakabili sila guys ng ice guys. Kasi hindi sila ready. Mga kalabli. Dinagsa ang mekani na ito. Kasi ito lang ang cafe na malapit dun sa Nada Park. Ayan, naubusan sila ng... Ngayon may ice na sila. Wala, natuloy lang Hindi na pwede icean. Pero okay lang. Ang chocolate drinks naman. Kaya, ayan guys. Sarap naman. Recommended naman tong sumarap lang naman yun dahil sa chocolate. Kasi nagreklamo sila Lili. Ako hindi pwede makain nila. Malatay sila. Totoo yun mga kalabo. Ay nako, nakakahilo. Kaya mamaya na lang guys, and mamaya nasa labas na tayo magpa-fireworks na, okay? Chill lang muna kami. Kain muna kami kasi baka maano na tayo ng mga Saudi. Magbabathroom muna tayo. Mga bathroom nila. May tao pa guys. Hintayin lang muna natin. And then tayo na ang next. Diba? Ang ganda ng lighting. Tayo naman ang service. Baka kasi madami kasing tao. Diba guys? Ang ganda ng lighting. Pero super, sadakutuman na. And then, ang layo-layo pa talaga ng pagparkan. Tagal naman. Hindi na pa ako maghihintay. Nandiyan ako nagsasalita ng sarap. So, mag-PCR na tayo kasi tapos na yan siya. Okay guys, later ulit. Dami ng tao guys. Tignan nyo yan mga ka-lovely. Look! Ayan na, nag-stop na sila kasi nga. Puno na. Slow mo pa talaga. Slow mo pa talaga. Puno naman ang puno. Yun, magandang bahay guys. Hindi kita dito mo. Hindi kita. Daming tao guys. Mga ka-lovely, ang daming tao nakikita. Dito, doon, dyan. Yung mga sasakyan, tingnan mo ma. Ganyan sila mag-celebrate ng Saudi National Day. Doon kami galing guys sa Mekana Cafe. Ang TikTok na. Pwede na yan. Daming tao, kanya-kanya
kanya dalang mga upuan, mga banig-banig. Ay, nakuwala ng social distancing. Doon na tayo sa car natin. Logi. Ayan na, nag-stop na sila kasi na puno na. Slow pa talaga. Slow pa talaga, puno naman ang puno. Yan, magandang bahay guys. Hindi kita dito, ma. Hindi kita. Ayan guys, naghihintay pa rin kami. Wala pa rin, ang tagal-tagal na mga customer. Wala. Ano ba, ganito ba talaga? Ganyan talaga yan sa national day nila. Ganito ba talaga ka ano? Ang dami naghihintay ng fireworks. Kasi 7 minutes daw, mga kalabli. Kaya nga. Tagal naman. Ilang minutes pa kulang. Malapit na, anytime. Ayan. Wag mo naman mamaya sabihin, binibidyo na. Pagod na kami guys. Ano yun? Ayan mo na sila yan. Bakit ba? tapos na. Kaya wala, inintay natin fireworks nila. Yun ang inintay natin pasabog. Ewan ko kung pasabog o hindi. So,
So ngayon masyado ng traffic at hindi natin alam paano na tayo uwi. Hindi na nag-ano ng masasakyan. So that's it for this vlog, guys. At least na-witness natin ang kanilang fireworks daw na 91 Saudi National Day. So that's it for this vlog, and thank you for watching, and see you on my next vlog. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel, Lovely Lily Vlogs, and please do like, comment, and subscribe. Thank you for watching, and see you on my next vlog. Bye bye.